everyone! So for today's video po ay ipapakita ko sa inyo kung ano yung epekto dito sa amin ng Bagyong Kinta dito po sa Bicol Region. Ito na po yung mga tinanim ko nung mga nakaraang videos ko. So sayang, nagsisimula pa lang po sana silang mamulaklak. May mga bunga na din po. So, ito na po yung epekto ng Bagyong Kinta. So, dito po may mga bunga na po siya. Ito po yung mga kalabasa. Ayan po, may mga bulaklak. And then, ito, may mga maliliit na po siyang bunga. Ow! Sorry, natanggal ko ang iyong bulaklak. So, ito po, madami sana siyang bunga. Ayan, may mga bunga na po siya, kalabasa. Ito po, medyo pahaba siyang kalabasa. And then, meron din po ito. Sobrang laki niya na. Pwede na siyang anihin. So, sayang po yung mga tanim namin dito. Sobrang nakakasad talaga. So, ito pong nyug na to. Ayan, ang taas niya. So, hindi po kinaya ng mga ibang bunga. Ayan po, naglaglagan po dahil sa Bagyong Kinta. Ayan. Madami na po itong bunga, yung tinanim namin nung nakaraang videos ko. So, ito pong isang bunga na to, kukuhanin ko na siya kasi para po uulam namin to mamaya. So, ito po, oh, ang laki-laki niya na. Sarap-sarap nito, pampalinaw ng aking mata. So, ito po, mas matanda na tong bunga na to. So, ito po yung ating mas matigas na po. So, ito po yung ating kukuhanin. May yellow na po. Paano pa? So, ito po, puno ng pili. Ayan po, naglaglagan na din po yung mga bunga niya. Ayan po, oh. Yan, sayang, hindi pa naman sila pwedeng kuhanin, mga, oh, sayang po yung mga puno na to, sayang po yung mga bunga na to, sayang talaga. So, ito po mga puno ng kamatis, tanim ng aking uncle, ito po, oh. So, nabali po yung mga puno niya. Sayang, ang dami-dami pa namang bunga. Yan po, oh. Ito po yung mga nalaglag na bunga. Hindi pa siya hinog. Pero pwede na rin tong kuhanin. Kasi sayang naman. Ayan po, oh. Ito pa siya. Sobrang sayang na mga pananim. Yan po, oh. Nabali na yung mga puno. Ito pa po, oh. Naglaglagan yung mga bunga ng kamatis. So, ito po yung papuntang bundok.
Dito po sa part na to, nag-landslide po kaya natumba po yung mga puno. Dito po may mga nasira din pong bahay. So dito po may natumbang puno. Ayan po, Barangay Kagawad po yan. Yung naka-jacket. Ayan, naglilinis po sila sa daan. Good job po ang mga ganyang tao. So dito po sa part na to, may sumayad po na kable ng kuryente. Sayang po ang mga puno ng saging na to, nasira dahil sa bagyong Kinta.